lang dyan. Nood ka lang. Huwag tayo. Laro ka lang. Oh, yan ang hindi pwede. Yan ang hindi pwede. That feel good! Oh, ito na. Dito. Oh. Ito. Ito. Tuloy mo yan. That feel good! Baby! That feel good! Oh, dun lang. Wag to. Ay ko. Nood lang tayo. Nood lang tayo. Bakit? Dapat nga nag-sleep ka na eh. Ha? Diba dapat nag-sleep ka? Na? Ano? Masabi mo sa camera. Oh. Hindi mo makita yung sarili mo, no? Kinalikod ko yun eh. Para hindi natin makita yung sarili natin. Aray. Ha? Nood na tayo, nood na. Ha? Nood na tayo, ha? Little Bobby. Ha? Oh. Nood na, nood. Ano? Aray! That feel good! Baby! August 2 na pala ngayon, anak, ah. August 2. Ayan. Lalo tayo, load na.
Gusto mo makita sarili mo? Ako nga, ano? Ako nga rin. Yan. Hop. Long hair na si daddy, oh. That feels good. Baby. Sundot, nasundot. That feels good. Pakita mo gano'ng kalapad yung paa mo. Lapad, oh. Whoop! Okay! Sabi ng paa, okay. Whoop! Kusot. Oh. Okay, mo yung paa mo. That feels good. Baby. Oh, nahulog na. Anong gagawin mo? Kuno yung gitara mo. Oh, ako nakukuha. Ako nakukuha. Nada tayo ulit. Nada tayo ulit. Huwag mo nang ihulog. Huwag yung remote. Huwag yung remote. Oh. Up. Up. Aray, aray. Oh, sige na. Ay, antok na, antok na. Ganda na lang mga kawak. At, God bless sa lahat. Ingat lagi. Live, laugh, love, life. And pure awesomeness with this guy. Pure happiness. Tapang mo, tapang mo. Ganun ba? Ano mo gusto mong pang takip? Yung paa mo malaki, pang takip sakto sa camera. Oh, di ba? Hindi na. Ganun na lang, ganun. A little tip out here. 1, 2. Oh, sige na, sige na. Oo. Ito na. Lay, kayo na, bait ka. Oh. Come on, oh, inis. Oh. Ikaw. Training ka na, mag-training ka na. Oh, hindi na, hindi na. Wala na, wala nang camera, wala nang camera.
go. Sige na. Yan. Yan, sige na. That feels good. Baby. Sige na. Yan. Huwag sabit. Yan lang. Huwag mong hilahin. Padaanan mo lang. Huwag mong ihagis ah. Kanang may nes. Tuturuan na kita. Ikaw na. That feels good. Oh, ano mainis? Ikaw na. That feels good. Meron na, ayaw mo na. Baby. Sige na ba? Sige. Ay. Wala. Sige. Sige yan. Wala. Hindi. Wala akong kausap. Mabait kasi ang sasaya. Malapit sa dati. That feels good. Na-enjoy ko habang bata pa siya. Sarap eh. Pagod na siya kanya pa naglalaro. Dapat nakatulog na. Kasama ng mama niya. Napakabait na bata. Sana nga paglaki.